Kapag nagpapalit na ng bagong taon, karaniwan mo itong maririnig. Ito ang Auld lang Syne. Marami sa atin ang nakakaalam ng tono nito, ngunit hindi natin alam kung anong ibig sabihin at kung saan ito nagmula at nanggaling. Kaya't ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Auld lang Syne. Ito ang New Year anthem, ang Auld lang Syne. Ang ibig sabihin ng Auld lang Syne ay Old Long Since, o mas literal na long long ago. At marami ang bansa na gumagamit ng tugtuging ito. Ang Auld lang Syne ay isang tula sa Scotland na hindi ito formal na nakalimbag. Noong 1788, na si Robert Burns ay isang diplomat poet sa Scotland. Isinulat ang Auld lang Syne at ginawa niya itong formal at ipinasa sa Scots Musical Museum. Noong 1799, itinakda ito na isang traditional song. At noong 1929, ang kantang Auld lang Syne ay naging popular sa North America at nasalin sa 40 different languages sa buong mundo. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and all lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang
Syne. Ang katayuan mo ngayon ay hindi basehan sa sarili mo na wala ka nang mararating. Ito'y basehan lamang kung saan ka magsisimula sa buhay mo. Naway magdala sa atin ng kaligayahan at tagumpay ngayong bagong taon. Goodbye to year 2021 and welcome to year 2022. Happy New Year! God bless you all! Bye-bye! Salamat pong muli sa inyong lahat. See you on my next video.